Magandang araw po sa ating lahat. Ang paglagda ng Pangulo sa panukalang magpapalawig sa EDCOM 2 ay malinaw na patunay na iisang panindigan ng Kongreso at ng administrasyon. Seryoso tayo sa reforma sa edukasyon. Hindi ito simpleng extension, isa itong malinaw na mensahe na ang mga reformang sinimulan ay kailangan tapusin, palalimin at tiyaking may pagmatagalang epekto sa buhay ng ating mga mag-aaral, guro at pamilya. Pinapakita ng Kongreso ang determinasyong ito hindi lamang sa batas, kundi pati sa pondo, sa pagbibigay ng pinakamalaking budget para sa edukasyon sa kasaysayan ng ating bansa. Dahil naniniwala tayo na ang tunay na puhunan ng bayan ay ang edukadong Pilipino. Sa EDCOM 2, sinisiguro nating ang desisyon sa edukasyon ay batay sa datos, karanasan at aktwal na pangailangan sa buong bansa. Ito ang tamang hakbang sa tamang panahon para sa kinabukasan ng ating kabataang Pilipino. Maraming salamat po.